Hi guys, it's Chia Feel Good TV. So nandito tayo ngayon sa Bonnie Serrano Avenue. On the way tayo sa Shell Boso-Boso. So dun yung meet up point nung convoy papuntang Mayton. So attend tayo ng meet and greet ng off-road enthusiast. So magiging masayang weekend ulit to guys. Then bukas tignan natin kung saang trail tayo lalabas. So yun guys, samahan nyo kami. So time check, 6:51 na ng umaga. Dito na tayo sa Shell sa may Marcos Highway. So gas up muna bago tayo dumanagta ng Boso-Boso. So yun guys, 7:03 na ng umaga. Nandito pa lang tayo sa may Masina. Alas 7 yung kitaan dun sa Boso-Boso. Pero 7:30 naman yung rollout. So feeling ko aabot naman tayo. Yun, malapit na tayo. So yun guys, dito na tayo sa Shell. Ayan no? Sir F. Canadi. Ayun, yung read ni bro Christian. So yun guys, 7:33. So may hinihintay pa. Ayan, isa-isa na sila nagdadating. 7:49. Rolling na kami. Feel good. Guys, yung mga dadaan dito sa Marilake ng weekend, ingat-ingat sa mga nakamotor at nakabike. So sobrang dami nila every weekend. So yun guys, dito na tayo sa may Manukan. So konti na lang, papasok na tayo ng Santay na Suro. Nakakalawa po tayo.
Susundan niya naman yan yung bakas. So yun guys, nandito na tayo sa Mayton. Time check 9:19 in the morning. So inaayos na yung mga rig. Ito si Kuya Joseph, may-ari ng Mayton. Dito ka na lang, lahat RTT. Sige po, sige po. Ayan na si Chi. Chi Feel Good TV. Basic ko. Basic. Feel good. Basic. Grabe naman yan. Ano yan? Parang huminga lang ako. Basic. Basic. She feels good, guys. Yan, dito kami magsiset up sa ilog. Christian. Sama ka, Christian. Ganun. So yun, testing siya dito. Para anong drive? Kayang-kaya, di ba? Diretso gulong. Yan. Sige. Huwag mo nang galawin. Sige, preno lang. Sabit. Ingat. Ay, dan pero
Rock. Nasunog ako ah. And can you feel the love of Voyager beats in time with yours? It's too late as we're walking on by. I just want to live while I'm alive. Ayun guys, good morning. 8:30 na ng umaga. Then, palabas na kami ng Mayton. Sabay ko si Kuya F tsaka isang rig.